Magandang umaga sa ating lahat mga kasinag. Ngayong araw po pala ay pupunta kami sa bayan ng Seruma sa poblasyon. Ang poblasyon po ay ang sentro ng bayan ng Seruma. Kasama ko ang aming bunso at ang aking kapatid. Kasi dadalaw kami sa puntod ng aking yumaong ama. Gusto ko nga po palang ipasilip sa inyo ang napakagandang tanawin dito sa aming lugar. Buti na lang at nakisama ang panahon. Kaya tingnan nyo ang ganda ng panahon ngayon. Kalmado ang dagat at maaliwalas ang kalangitan. Nakisama sa oras ng pagdalaw natin sa ating mga mahal sa buhay na yumao na. Habang nag-voice over nga ako ng video kong ito ay hindi ako masyadong nakakapag-focus kasi may bagyo. Medyo malakas na ang hangin at iniisip ko yung mga anak ko kasi pumasok pa sa eskwelahan. Iniisip ko nga na sana hindi ko na lang pinapasok. Di bali nang ma-absent sila ng isang araw. Isa naman ganitong aabutin sila ng lakas ng panahon sa daan. Buti na lang kung malapit lang, nasa 45 minutes din lalakarin yun ng dalawa kong anak na elementary. Yung isa ko namang anak ay high school na, nasa barangay Vito naman yun. Isa rin yun sa iniisip ko, kaya wala akong ibang maisip na sabihin habang nag-voice over ako. Malapit na nga pala kaming dumaong dyan sa pantalan ng poblasyon at tingnan nyo guys, ang daming jellyfish. Iwan ko ba bakit hindi yan dyan nawawala, kahit dun sa may banda sa amin wala nyan, pero dito sa may pantalan ng poblasyon laging merong ganyan at sobrang dami talaga. Halos nangingitim yung dagat, medyo malabo lang kaya hindi mo masyadong makita. Hindi naman siya katulad nung box jellyfish na nakakamatay talaga yan. Hindi naman, makati lang siya sa balat kapag nadikitan ka. Low tide nga ngayon kaya malabo yung dagat dito sa may pantalan, pero kapag high tide malinaw naman yan. Daong na tayo at see you na lang po mamaya dun sa bahay kasi hindi na ako makakapag video papunta dun sa sementeryo kasi malapit nang malobat ang aking cellphone at wala akong dalang power bank para ma-charge ito. Bye bye. Magandang hapon mga kasinag. Katatapos ko lang magpakain ng baboy at manok. Ngayon naman ililipat natin yung kalabaw. Bako man gid baga ma. Bako yan. Yung guide yan. Pagpumulan sa kanangkong mo. Mabaka diyan. Malaboy. Baka itong saro. Sabi na ma, ito saro. Sudah. Iyan baga. Ay, oto.
Utsa baga ma. Di naman siguro yan. Nagod ang karabaw.